Maimbag nga rabii or magandang gabi in Ilocano, and it's Sunday night here, but I know in some countries or in the Philippines it's about Monday. Is it? Yeah, Monday. So let's continue our learn Ilocano phrases. I have about 6 and that's all I could think for now, so let's start. Where are you? Or, sa Tagalog, asan ka? Asan ka? Sa Ilocano, ayan mo. Ayan mo. At para sumagot ng, andito ako sa adadtuyak. Andito ako sa adadtuyak. Bahala na kayo kung nasaan kayo, but for example, nasa bahay kayo, you say, adadtuyak balay. Balay is bahay sa Ilocano. Adadtuyak. Adadtuyak balay. Or halimbawa naman nasa mall kayo, adadtuyak mall. Adadtuyak mall. Adadtuyak. Andito ako sa at sunod, come here. Come here. Halika dito. Sa Ilocano, umay kadtoy. Umay kadtoy. Umay kadtoy. Umay kadtoy. Let's eat. Kain na tayo. Sa Ilocano, mangan tayon. Mangan tayon. Mangan tayon. At masarap sa Ilocano ay naimas. Naimas. Saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Papanam. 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 Halika na or tara na sa Ilocano ay intayon. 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 So, halimbawa lang, gusto mo sabihin, halika na, kain na tayo. Intayon, mangantayon. Intayon, mangantayon. So, review tayo. Where are you? Or asan ka, nasaan ka, ay ayan mo. Ayan mo. At para sumagot, you say, adadtuyak. Adadtuyak. Halimbawa, nasa bahay ka, adadtuyak balay. Andito ako sa bahay. Adadtuyak balay. At let's eat or kain na tayo. Mangantayon. Mangantayon. At kung masarap yung pagkain, sabihin mo, naimas. Naimas. Masarap. And come here. Halika dito. Umay kadtoy. Umay kadtoy. And saan ka pupunta? Papanam. Papanam. And last one. Tara na. Tara na or halika na. Intayon. Intayon. So, yan muna sa ngayon, and I'm thinking of making a short video. Maikli lang naman siya, so yeah, I'm also gonna do that after this video. Let's learn how to say yes, no, maybe, and I don't know in Ilocano. So, bye-bye!